So, ayan na nga mga master. Ang problema pala ng washing machine na to ay hindi siya nag-i-spin. Bali, para siyang nanginginig. Yung pag nag-i-spin na hindi siya nakakatuyo, wala siyang lakas sa madaling salita. Ngayon, ang gagawin natin mga boss, papalitan natin yung pinaka-DC motor niya para bumalik sa dati yung spinner niya. So, maraming nagkakamali dito. Kala nila sira yung direct drive na motor. Hindi naman, bira lang po yung masisira mga boss. So ang gagawin natin ngayon, papalitan natin yung sinasabi rin sensor. Yan yung tinatanggal na yan, gagamitan ng Phillips screw yan para matanggal yan po yan mga master. Papalitan po natin yan po yung papalitan natin. So pinapass forward lang natin yan kasi masyadong matagal yung oras na to. Yan, kinakat lang natin yan mga master kasi maraming magulo. Yan, nakikita yung puti na yan master, papakita ko po sa inyo yan. Yan po yung papalitan natin. Yan, baka magtaka kayo mga master, dalawa po yung motor. Bali yung kasing motor ng isa may available kasi ako, kaya pinalit ko na lang kasi yung sensor niya hindi siya swak doon sa luma. Yan, ito nang pilit natin dyan. So pinalit na lang po natin yung dati kong motor para yun pa rin yung sensor niya. Pero ang problema talaga ito yung sensor. Yan, hirap kami dyan. So yan, papalitan na lang namin yan yung pinaka-sensor niya. So kinat na lang natin yan mga boss kasi magulo yung mga kasamahan ko dyan. Yan yung pinaka-problema niya. So kapag naka-encounter kayo ito ng ganitong error mga boss, dapat sensor lang ang papalitan nyo. Yan. So may mga ngipin yan, dapat ma-shoot nyo. Medyo matigas yan kasi may magnet yan mga boss. Yan. So pumasok na. Yan. So tsaka nitatornil yan. At saktong higpit lang yan mga master. Yan, so ititis na natin mga master. Yan, kinakat natin yan kasi dalawa lang kasi kami yan, walang maghahawak ng video. So ayan mga boss, obserbaran lang natin yan. So 13 minutes, sinisit natin sa spinner. Ayan, para madaling masubukan. So tayo na lang po. Na lang din ako mga master at palike na lang din para upload kayo sa mga bago kong upload. So antabay lang tayo mga master para makita natin yung ikot siya. Ang problema kasi nito hindi siya nag-i-spin. So ayan na mga master, may ikot na yan siya. Ayan.
So, ayun mga master, patapos na ba itong video na ito, don't forget to like and subscribe. Thank you po.